Hi guys! Welcome back to our channel. For today's video, magmumukbang kami ng Indian mango. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my stand and go out of this world. Kasabay pa kami sa intro. So ayun guys, meron kami ditong mga sausawan. Sausawan. Ayan. Kung Sausawan nakikita namin nyo. ay asin na may sili. Saka, naglalaway na ako. Dan. Saka, Saka bagong. wow, Bagoong. nangasim na ako. So ayun guys, nung nakaraan pa ako nag-crave nito, buti meron ng mga lumabas. Magbabalat Medyo na kami. magulang-gulang naman siya. Ayun, medyo madilaw na siya. Mukhang matamis naman. Kain Babalat tayo. muna para Maingit may kayo ano. dyan. Mag-ready kayo ng... Hindi pa kasi panahon ngayon ng ano, Oo, kaya madalang talaga. Indian mango. Pero maliit siya. Pero madilaw na, oh. Kung nakikita niyo sa video. Parang ito. Maliit pero hilaw. Maliit pero madilaw. Madilaw ang itin. Saksakin pa kaya. Grabe. So, ayun guys. Habang nagmumukbang tayo, magkukwentuhan tayo. Ano ba kwento? Paano kami nagkakilala ni Daddy. Yung love story na. Parang yun din yung nakaraan na. Alin? Surprise natin ni Ate Julie. Hindi naman natin kinuwento yung ano natin, yung love story ko. Di ba sabi ko ikukwento natin. O ngayon, ikukwento na namin sa nag-aabang dyan. Di ba, Steven? Gusto mong malaman kung saan kami nagkakilala? Nagkakilala kami sa Baliwag Transit. Conductor siya, driver ako. Hindi. Grabe. Sabi yung So, ayun guys, nagkakilala kami ni Daddy sa... Magka-work kami dati sa chemical, sa Baliwag Marketing, kung familiar kayo dyan. Ang mga, ano doon, mga pesticide, insecticide, yun, chemicals, about sa Agricultural supply siya. agricultural supply. So, yun guys, nung una, nag-apply sila. Nauna pala ako nakapasok kay Daddy, parang 1 year na ba ako nun? O months? Parang Ewan months ko. yata. ikaw nag-apply. Parang mga 7 months na siguro ako nun, nung pumasok sila. Daya, nag-apply sila. Nakita ko na siya doon. Uy, Pero, nabat first sight. hindi pa ako na-attract noon. Hindi pa ako na-attract. Tapos, yun, napasok sila, guys. Tapos na, naging, every Saturday kayo, no. Every Oh. Saturday, nagre-report sila. Kasi may kanya-kanya silang area. Merong Nueva Ecija, may Mindoro, may ganon. Bulacan. Pero yung sa mga Mindoro, through, lang kayo, yung Bulacan, reporting na Pampanga, sinisan. yan. Tapos, ayun guys, naging mga magkakaibigan kami, gano'n. Dadala silang merienda dun sa office. Tapos, food trip kami, kwentuhan, ganyan, ganito. Okay na binalatan ka. Tapos, dali, galita mo to. Ako mag-iiwa. Tapos, ayun guys. Paano nga ba? Parang ang bilis, parang ang Hindi ko na masyadong matandaan. Charo. Ayun, lagi kami may mga hangout, ganyan. Tapos, food trip, ganon. Tapos, paano nga ba? Parang nagkamabutihan, nagte-text na yata kami, no? Tapos may ibang crush si Daddy nun. Kaya kami, friendship pa lang. Parang ang pangit. Parang porket hindi kayo nagkatuloy kasi sa akin napunta. Parang no choice yata, Daddy. No Yun choice talaga. ba? Hindi, ikaw lang talaga yan. Tapos din, guys, nagka-text kami, ganyan. Tapos nagsasabi siya sa akin ng mga about sa buhay niya, sa mga problema niya, ganyan. Kinikilig siya. Tapos guys, nga pala, one day, isang araw, na-realize namin na Kami para sa isa't isa. na-realize namin na gusto na namin yung isa't isa. Tapos ayun guys, So ayun guys, talon na tayo, talon. So ayun, kakain na muna kami. Kain muna kami, sausokot sa bago. Hindi na tayo Hindi na tayo kinasal. Hindi ba yun? Mamaya na yan. Tapos ayun guys, ang limasin. Asin ba? Mura pa kasi. Hindi, pero madilaw na eh.
Ayun guys, no? Hey, Pogi! Kasi yun, Sa akin. nga. Kaya akong, ano to, endangered species, wala lang makikita ng iba. Ito, exotic. Adi, ayun guys, no? Then, hindi, ayun, naligaw si daddy niya. Ilan taon din nga ba, di? Ha? 3 years. Oho? Wow! Basta parang mag-isang taon, no? Ayun. Ay guys, dapat gano'n eh. Yung pahirapang mapasagot. Nasa mida ko? Naalala yata ako ng ano. Ha? Kasi din guys, no? Ang bigaw si dati, pumunta sa bahay. Tapos, Uy, legal ako mandigo. Hindi lang Ang sa naging- kalye. magjowa na kami. Punta ako sa bahay lagi. Ayun nga pala, na destino rin ako sa Maynila. Inaantay niya ako ng mga ilang oras. 3 hours o 4 hours, gano'n. Inaantay niya ako sa Baliwag, sasandayin niya ako. Ako hindi ako mainipin. Maraming kapag na-late ng 1 minuto. Ay, grabe ka, makakala nila. Mga nga ako. Tapos yun guys, no? Umabot kami ng 5 years bago kami nakapag-decide ng ikasal. Ayun pala, nag-propose pala si daddy noong February 5, 2017. Uy, mag-1 year na yan. 1 year. Ay, mag-ano na pala, anniversary ulit. Sa Bataan. Akala ko nun kasi nun, mag-ano lang kami. Ride. Kasi may grupo sila ng mga rider. Parang lang dali yung grupo niya. Dati siyang hero, pero ngayon, Retro Riders, na. Thank you sa Shout mga, out pa nga pala. sa Retro Riders. Malaki din na naitulong nila kay daddy. Ha, ma'am? Kaya malaking utang na loob yun, kahit hindi ako laging active sa kanila. Kasi yung guys, no? Inayos na namin yung daddy, ganun niya. Na kinasal kami, actually pala, hindi pala dapat matutuloy din ng June. June yun, ang naging kasal natin, June 18, no? Dapat magiging December, kasi na-dengue ako noon. Bengal. Mag-dengue ako. Kung kaya malapit na yung kasal. Parang, ano na eh, ilang days na lang, kasal na namin. Kaya akala ko mapopostpone. Buti naman, thank you Lord, okay naman, naging okay naman. Kaya hindi ka namin napostpone. Kasi guys, nasa lang ni daddy. Tapos, after 1 month, binigyan agad kami ng blessing. Ayun, si Clyde. Wow. Super blessed namin kasi, syempre, Mabait. yung iba kasi, di ba, gusto agad magkaanak, hindi pa rin nagkakaanak. Kaya, swerte na din kami kasi, Bibo. agad-agad, nabigyan agad kami. Ayun guys, huwag kayong mawala ng pag-asa. Bibigay din sa inyo ni God dun kung right time na talaga. Simba kayo sa ano, Bando. Bando. Talaga, pag malakas ang paniniwala niya. So, ayun guys. Saka dapat huwag niyo isipin na, ano, Stress din mga sarili. huwag sabihin na pag halimbawa, kailangan makabuo na, ganyan. Kasi, matatalo nung, no, parang masyado silang mape-pressure din. Mas lalong di makakabuo din, mas lalong silang may stress. Ganun. Isipin niyo lang, na, kung para sa inyo, bibigay yan. Tama. Diba? So, ayun guys, na. Bundis kami. Ako, kami. Yun ang babae. Hindi kasi tagakain ka din ng mga lihi. Tapos guys, Sulod ka sa lihi. wala lahat. Lahat talaga, ano. Ayan, after 9 months, yun, nanganak na. Normal delivery. At 30 naman. Na-confine pala si Clyde noon, ano. March 20, birthday ni Clyde. March 20, 2018 ako nanganak. Na-confine nga pala si Clyde noon. Maraming pinagdaanan. Gawin talaga niya naging mga Hindi lang, injections. hindi lang din natin, Napakatapang din na bata. hindi lang din natin inano sa social media. Hindi talaga namin pinost kasi nga syempre. Pero thank you na din sa mga nag-concern, yung mga nagdagdag na mga tumulong din sa pagdarasal, ganyan. Kasi bali 2 beses kasi siya na-confine. Nakalabas na kami noon after ko mga anak. Pero after 1 month, na-confine ulit siya kasi nga, Pneumonia. oo, na pneumonia.
So, yun, napakasiran talaga ng mga baby ngayon, kaya dapat ingatan nyo. Pero after naman nun, salamat naman kay Lord, hindi na nagkasakit si Clyde. Malakas Ngayon, na resistensya niya. Talagang magaling din yung Hindi pa. pedya niya. Sinusunod namin kung ano yung mga dapat gawin at iwasan. Kaya, Shout out kay Dr. Dr. Rodriguez. Rodriguez. Yan yung pedya Dr. niya. Lourdes Rodriguez. Yun yung pedya niya. Sa San Ildefonso siya naka-base. At meron din siyang clinic sa San Miguel, Bulacan. Magaling yan si Doc. Saka mabait pa. So, ayun guys. Kung naghahanap din kayo ng mga pedya. Pagka may tanong kayo, pwede nyo siyang i-message sa through FB Messenger para halimbawa meron kayo na ano ba tawag dito? May na-encounter kayo na nangyayari sa anak nyo. Pwede So, kasi kayong magaling talaga guys. pumunta sa kanya. Alagang-alaga. Medyo mahal nga lang din talaga kasi kailangan may mga vitamins. Talagang nahiyang si Clyde sa kanya. Kompleto talaga sa bakuna. Kami naman, nagpabakuna din naman kami sa center, pero meron kasi sa center na nasa pedya lang pala, sa private, wala sa, kumbaga kung ano lang ang meron sa clinic na yon pina-inject namin. Tapos kung ano yung wala doon, yun yung sa pedya. Kaya yung medyo pricey siya, merong halagang 5,000, merong 4,700, ganyan. Niloloko nga kami nung doktora after nung matapos na yung bakuna ni Clyde. Sa wakas, makakaipon na kayo. Kasi ba naman monthly, kung hindi 5,000, 4,700, 3,500, sa ganun hindi siya bababagay sa ano. Pero okay naman, sulit naman kasi hindi na siya nagkakasakit. So, ayun guys, ngayon, magti 3 years na kaming daling kasalan. Parang bago pa din naman. Masaya naman kami, no daddy? At may naman. Hindi, kahit may mga problema kami, tinatawanan namin yun. Kaya nga natutuwa din sa amin yung ibang tao, ibang kasama namin sa trabaho na, ba't teka parang, parang kayong magbarkada, parang wala kayong problema, ganyan. Kasi, Parang bumabata pa mo. sabi ko, kasi pag may problema, tinatawanan na namin. Hindi naman na-stress yung sarili namin. Kakano ni Daddy, bihira lang kami mag-away. Mga simpleng bagay lang, ganyan. Mas magkakatawanan kami. Hindi namin pinapalipas yung Kung mag-aasawa din dyan, magdamag. dapat huwag nyo tapusin yung buong araw na yan na hindi kayo nag-uusap. Kasi po pwedeng magtagal yan ng kumbawa, isang araw lang, isang linggo, isang buwan, tapos di nyo alam, di nyo na mahal yung isa't isa, di ba? Yan. Tayo lang din. Pag-uusapan nyo parati yung mga problema, kung ano yung nagawang mali nung isa, itatama, ganun guys. Open-minded dapat tatanggapin nyo yung mga yun ang sekreto ko para maging matatag. Saka, sinabi ko din kay Daddy kapag bawa nagkamali siya or natukso siya. Wala nang usap-usap, hiwalay na. Ganun lang agad. Joke lang. Hindi naman gagawin yung Daddy lang. Ayun Mga guys. subscribers na nga pala ako niyan. Yun na. Ibana. Ayan, nasupportahan ko naman din siya kasi maganda naman talaga si Ivana. Saka mabait. Mapagmahal din sa magulang. Hi Ivana! I-subscribe mo naman yung channel. Subscribe ka naman sa channel namin. Ano tawag dun sa ano niya? Ibanatics ba? Baka. Basta yung tawag ng mga ano niya. Yan. Supportahan ko naman siya. Alawinatics. Ayun. Pero ang Sabay pa totoo. kaming nanonood. Pero totoo, di ba ano ka? Tintinatics. Oh, Christinatics. So, ayun guys. Sa ngayon, nag-iipon pa kami ni Daddy para magkaroon ng makapagpagawa ng sariling bahay. Sana soon. Mai-reveal din namin sa inyo. Lapit na yun. Meron kami Surprise! bahay. Ganon. Meron kami sasakyan. Meron kaming foundation. Meron kaming yun nga, foundation. Para makatulong din ako. Pangarap pa lang yun, kami ng guys. Pangarap ko din kasi makapagbigay kami ng scholarship. Sa mga nangangailangan. Dami naming plano. So, pwede naman, sana yan. Yung God's Perfect time. Isa-isa, sana matupad naman yan. So, ayun guys, mag-subscribe po kayo sa aming channel para matupad po lahat ng aming mga pinimithi. don't skip. Huwag nyo pong i-skip yung ads. Nagmakaawa. Please. Para naman po masulit yung mga pinuhunan ko po dito sa pagmumukbang-mukbang. Makaawa sa bandang Ang huli. pili ng mga camera-camera na yan. Hindi, ayun guys, totoo nga yan.
kami ni Daddy para lang kaming magbarkada, mag-best friend, mag-kuya ate, ganon. Basta lahat na all-in-one. Yun yung sikreto ng relationship. Relationship ko. Relationship. Para umabot ng napakahaba. Ano ba tawag doon? Forever, lifetime. Lifetime o endless love. Yun, guys. Tapos, ano pa ba? Baka saksakin mo ako. Ano pa ba? Ano pa ba? Daddy, ikaw, baka may kukwento ka sa kanya. Wala. Hindi ako Hindi ako makwento eh. Excuse me. Parang walang camera. Basta mag-subscribe lang kayo sa channel ko din. Sa Bukid TV. Tungkol sa pagsasaka yung mga makikita nyo doon. At iba't ibang paraan niya ng pagtatanim. Ng gulay, ng palay, ng mga fruit trees yan. Saka yung mga farm machineries. Makikita nyo sa channel ko. Bukid TV. Channel ko yata ito. Nag-message na nga ako kay Iban. Ang sabi mo? Sabi ko, new subscriber. Nag-message ka sa YouTube niya? Hmm. Kala ko pin-private message mo. Sabi ko, mag-subscribe na rin siya sa akin. Sasamahan ko siya magtanim sa bukid. At nakatupis lang siya, nagtatanim ng palay. Ngayon, guys. Harap. Akin. Kahit medyo mahid. Mag-ASMR kaya tayo na. Susunawa. SM not? ASMR. Ano ba yun? Nagmumukbakats naririnig yung mga ngaya-ngaya, ganyan. So, yun guys, hindi pa ubos. Medyo mahaba na yung video na to. Kung meron pa kayong mga suggestions or mga comments, reactions, comment down below. Pwede na pala to kahit walang mic. Tunog na So, yun, guys. That's it for today's vlog. See you on next vlog. Bye! Thank you. Thank you.